divorce bill eh, si Senator Risa yata nag-file. Ayoko siya eh. Siguro dahan-dahan lang muna tayo. Sinong ayaw niyo ba? Ay, sino ayaw niyo ma? Si Piyaw. Kaya kayo. Sino? Sabi na kasi ayaw ko siya. Ayaw kasi. Ayoko yung bill. Ayaw. Kaya kayo. Lakas mag-intriga rin. Ma'am, bakit tayo niyo ma'am? Hindi, kasama ko pa yun eh, sa Congress. Hindi, ma'am, paliwanag, bakit po ayaw niya ng divorce bill? Hindi, ayoko yung divorce bill. Ayan. Kahit sabihin natin self-serving dahil solo mom naman ako, parang, ewan ko, hindi siya, ilagay natin sa ganito, I am not so concerned about the